mga binati o minahal kong matalumnon. Okay, today is April 1, 2025 nya katong ganahan mo pulutan natay baligya dire sa Matalo Municipal Plaza dire sa kilid at bang sa Matalong Power Station o 7-Eleven kanya natas Matalong Municipal Plaza katong ganahan o pulutan ari lang ta dire sa Matalong Municipal Plaza dire sa lungsod sa Matalong, guys. Okay, palit na magbalot, guys. Madam, palit na magbalot o niya ari lang ta sa diris itong ganahan pulutan nga dire lang ta sa Matalong Municipal. Madam, dire sa lungsod sa Matalong, guys. Itong plaza o. Okay, palit na mo, guys. Itong pohon, itong inhang nagbalot diata dire sa Matalong Municipal Plaza dire sa lungsod sa Matalong. Ito pipi bisyo nga mo serbisyo sa katawhan dire sa lungsod sa Matalong, guys. Guys, today is Tuesday nya Idul Fitr sa atong mga kaigsuon ng Muslim. Okay, atong ganahan mo palit og balot dire, guys. Man itong balot ng kahuman pwede ko tang muling ko dire, guys. Natay table dire atong ganahan mo pa nya mo ni ato ang kuan dire sa balutan ito Matalong Municipal Plaza dire sa lungsod sa Matalong. Okay, ato na pwede tang mag-rest maglingkod-lingkod. Okay, mo ni balutan ito dire sa lungsod sa Matalong. Ayan o, paglangan bisita nata sa balutan ito dire sa lungsod sa Matalong, guys.